Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ri 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE
88.1 FM, Radyo Pangasinan, Lignaay Babalay. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Okay. Masantos San Mabig, good morning. Balang sinansakay. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarangal. Wadjala. So programa na pitalaran nyo kada kabuasan. Alas 7:30 hanggang alas 9. Programa na may paruntal na sara impormasyon na balita. Nilira da saray matuan Lignaay Balay. Siyempre kolob kanta ba yun saray kapaborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Sana kapaborito Joseph Canilang Bacani. Yada Aspeto Technical Engineer Nixon Dakal. Petsa 8 la da bulan na Oktobre. Marakep ya numero 88. Agaw natan na Miyerkules. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarangal. Kumusta lay pambibilay. Yo okay. So panaon tayo. Niada samay palabas iran na simba ayage. Talaga na alik na tayo so delap pero ditan da satay old de Venecia wala ni danom. Da say gilig-gilig na karsada pero passable mutla da saray bihikulo. Pero no light vehicles no panamalapokad kalasyaw ya paunla da say lukaw ditang kaundalan. Medyo wag pang isa palaran tateng tanagagi kung may jad from Lukaw to Kalasyaw ta Tagay ta ni peslanting may dalan di ba? So amin matla at passable la tateng tanagagi. Kayo alingo amin tayo siguro aga alingo. Da samay pananisya tayo aya sa ikargadan ombudsman tana pilian na presidente BBM at si Justice Secretary Crispin Rimulya. Ikatula tateng tanagagik nalatula susatan niya posisyon ombudsman. Yadita ni sasaklang susaya reklamo laban da saray at tiwalin opisyal at gobyerno nita. Yan Engineer Nixon nakamot alingo da sa may hulam nasupay pilian da sara may pitura. Ayan rekomenda na sa GBC the Judicial and Bar Council the kinan Presidente Bongbong Marcos ay pampilian to at ating tanagagi kuna pa lang nag-a-apply pa lang matunog na ito na nga at napili na so walang nagawa yung mga petisyon, mga pagharang na hinain Senadora Amy Marcos at Marcolita para sa
Hindi pagupo, kaya hindi pagpili kay Secretary Remulla. Sino kayang papalit sa DOJ? Meron na ba? O sige, alamin natin hanggang mamaya. Road elevation, talagang kwanta no makatulong. Saray umbalay o residente ditan dasay Barangay Talibao balay na Kalasyaw, Pangasinan. Atagay lamay dalan naglanadalap siguro pero aray kaabungan lubog. Imantakin mo yung second floor naging first floor na lang ng kanilang bahay. Yung first floor nila ang gapula pispan la tatang taragagi inubulusan nyo lay pantat. Pinataas na nga sa dating original na siya namang dapat gawin daw para hindi mabaha, pero yung mga bahay kawawa. Sandalamot inaruman natan ponla dita na dasay main road na Barangay Talibao papunta at highway. Tumbukan damay implano dadtan niya ipatas sa may main road ayage. Wala ka na, wala nang matitira, pati second floor wala na, lubog na. Lang at pinakinggan yung pakiusap ng mga residente diyan na medyo wag patasan masyado. Dahil syempre kalsada mapapatasan mo samantalang sila yung mga nasa gilid malulubog yung kanilang bahay. Ano bang pinagsisilbihan natin? Yung mga residente ba dyan o yung mga dadaan ng mga motorista? Yun So kailangang ibalanse at magkaroon ng win-win solution sa ganyang mga proyekto. Mga pagtaas ng kalsada sana i-consider naman yung kapakanan ng mga taga dyan mismo. Kaya sana pag-aralang mabuti. Although yung proyekto yun ang kanilang nakitang solusyon para hindi bahain yung mga daan. Paano naman yung mga kabahayan? Paano naman yung mga naninirahan dyan? Paano naman yung mga nakapagpatayo na ng mga konkretong bahay? Ay socialist triangle. Kaya nga tayo nandyan sa gobyerno para pagsilbihan ng taong bayan, ibigay yung kanilang kaginhawaan. Pero kung pahirap, sana pag-aralang mabuti. Diba? Para sa ganun magkaroon ng yung tinatawag nating serbisyo na naaayon sa ating naayon sa kapakanan ng ating mga pinagsisilbihan. Kung hindi pinakiusap na wag na sanang ipatas doon sa main road diyan sa Barangay Talibao, wala. Malulubog na yung mga kabahayan diyan. Okay yung kalsada, pero sa gilid yung mga bahay-bahay yung yung tinitirhan ng mga taong bayan siyempre nangalmot ira, di ba? Dapat sana yung mga ganyang hinaing magkaroon ng win-win solution. At sana bago gawin ng proyekto magkaroon ng mga pagpupulong, ika nga social acceptability.
Mabuti na lang at medyo napakinggan yung kailingan ng mga residente dyan at hindi gaanong tinasan. Po ninyo lahat ng mga ginagawa ng mga iba't ibang ahensya sa atin, kailangan din nating magsalita at magsaad ang ating mga opinyon. Yan, maglabas ng ating mga hinaing. Kung yan talagang makatwiran, huwag kayong matakot. Para sa ganun marinig naman nila yung boses sa ating tanagagik. Boses natin. Para sa ganun mabalanse nila yung kanilang mga gagawing hakbang tungkol sa pagbibigay serbisyo sa atin. Ay, congratulations at mabuhay ka, Mayor Ming Rosario ng bayan ng Manawag, Pangasinan. Formal nang nanumpa sa harap mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Itong si Manawag Mayor Ming Rosario bilang PNP, hindi PNP, LMP President, League of Municipalities of the Philippines, Pangasinan Chapter. Sa harap mismo ni Presidente BBM, si Mayor Ming Rosario ng Manawag, Pangasinan. Okay na, partner. Good morning. Good morning, partner. Yan. Ay, Okay. congratulations nga pala kay Mayor Ming Rosario kasi biruin nakita mo. Oo. Nanumpa na. Sa harap mismo ng Pangulo ng Pilipinas. Siya ay nanumpa bilang advisor, senior advisor ng League of Municipalities of the Philippines. Ay, siyang senior advisor. Oo. Okay. Senior advisor siya. Kaya alam mo kasi pag senior advisor, ibig sabihin knowledgeable. Hindi pa siya senior. Pero hindi pa Hindi siya yung senior. literal na senior. Yes. Citizen, hindi pa. Yes. But because of his experience, his exposure sa local government, kapaborito RJ, ginawa siyang senior advisor. Yes. At syempre, alam mo naman na nag-iisa yan na matagal nang kasali sa na mga mayor na kasali sa good governance, pero sa dinig ko nadagdagan na 8 na ata. Hindi ko pa nakuha yung listahan ng mga mayors na kasali all over the Philippines yan. 8 na sa mga mayors sa Pangasinan. It is good. Sana lahat kayo ma-qualify. Congratulations. Narinig mo yung pahabol ko. Sana lahat kayo ma-qualify. Ma-qualify. Siyempre, hindi basta-basta din. Di ba? Oo. Sama ako. Sa advocacy ninyong ganyan. Samantalang may record ka. O kaya alam nila yung kalaruker mo. Ang tama niya Pangasinan. Kalaruker. Yun yung attitude mo. Hindi pa pwede. Yes. Just for pogi points. Kaya kasumali, hindi po pwede. May tanong lang ako. Siyempre good governance. What if na-implicate? Tama, yung name mo. Yes. What if na-implicate sa mga issue ngayon na pinag-uusapan natin, mainit na issue na pinag-uusapan natin ngayon sa ating bansa, kapaborito RJ, yung corruption. What if na-implicate ang pangalan ni hindi ka pa pwede. Presidente? Si Presidente ang akala ko mga mayors pa rin. Will you still make a stand? Will you still shout out loud na we are for good governance? Dapat. May paninindigan sila. Walang lang, takot. Kasi baka mamaya papogi points lang kayo. Pero pagdating ng panahon, napitpitan la. Napa. Napa. At natraskila. Dahil, siyempre, baka nasiblitan ako eh. Parang ganun ba? Ak mo nun yung larat ay payo. Hindi. Kailangan manindigan. Kailangan may paninindigan. Dapat. Nandyan ka sa grupo na yan. Kasi ang pinaglalaban mo, hindi sarili mo eh.
kapakanan ng mga constituent mo, taong bayan, di ba? And speaking of pinaglalaban ang kapakanan ng taong bayan, kapaborito RJ, yun na nga yung ating sinasabi na meron ng bagong ombudsman. Yun nga sinasabi ko. Ang kaalingok ang si Engineer Nixon from the start. From the very start. Talagang siniguro alam na this na maging malinis yung kanyang daan para bumigay ang JBC. It's not Joseph Bacani Icanilang, kundi Judicial and Bar Council. At mabigyan ng clearance ng ombudsman, ng Office of the Ombudsman, ang candidacy ni Department of Justice, DOJ Secretary Crispin Boying Remulla. Ito na nga. Ano yan so pag pinili na ni Presidente, automatically mababakate niya yung posisyon. Sino kaya papalit? Yung ang kanyang undersecretary na isa. Meron nang nakahilera. Oy. Pero sa pag-upo ni Crispin Boying Remulla, kapaborito RJ, questionably pa rin. Bakit? Kasi dapat kapag kasabi nila ang ombudsman kasi, di ba kapaborito RJ, diyan dinidinig yung mga kaso ng mga incumbent, yung mga nasa gobyerno, incumbent officials, kapag ka sila ay nauugnay sa mga anomalies, mga tiwaling official, sabi ko or plunder. Diba? Paano kung fabricated? Questionably kasi paano sasabihin ngayon ni Attorney Remulla yung wala siyang kikilingan. Yung bang merong impartiality. Pero sinabi niya wala daw kasi walang politika dito. Sabing ganun Unang-una sa lahat. Si Attorney Remulla, hindi niya ma-deny, kapaborito RJ, na minsan sa kanyang career, isa rin siya naging public official. Diyan sa Cavite. Actually, hindi lang siya naging governor, hindi lang siya naging congressman. Siya ba yung unang naging elected official na naging ombudsman? Siya ata. Siya. Dahil yung mga pinaka-first. Yung mga iba wala namang pinawakang posisyon. Usually, as elected official. Traditionally, ang naa-appoint as ombudsman, kapaborito RJ, chairman ng ombudsman, mga retired justices, justices of the Supreme Court, or of the Sandigang Bayan, kapaborito RJ. Di ba yung mga nominado, sila yon? Meron. Sa 7. Siya lang bungod tanging galing sa isang elected official. Isang elected official. Bukod tanging. Kaya nga sabi nila, first time. First time na ang isang elected ombudsman ay isang politiko. Isang politiko. Na kalimitang mga nirereklamo diyan mga elected officials, di ba? Yes. Siya sabi mo. Oo, mga elected officials. Kaya ang question nila ngayon, magkakaroon kaya ng impartiality? Kasi alam mo, ang mga major powers ng ombudsman ito. Number 1, power to take over investigation. Ay power to investigate and prosecute. Investigate and prosecute on its own or on complaint by any person, any unlawful act or omission of any public officer or employee. It has the primary jurisdiction over cases cognizable by the Sandigang Bayan. Number 2. Ano yung pakiulit? Power to investigate and prosecute. Hindi yung sa Sandigang Bayan. Akala ko kasi ang pinaka-final diyan Sandigang Bayan Actually, it has the primary jurisdiction muna. Ang ombudsman. Tapos Sandigang Bayan. Kung na-desisyonan ng ombudsman, pwede mo pang iakyat sa Sandigang Bayan. Okay. So mas mataas yung Number 2, power to take over investigation. So it has the power to take over
at any stage from any investigatory agency the investigation of any criminal or administrative cases. Pero yan sa mga elected officials lang. Sa mga elected officials Okay. Number 3, disciplinary authority. It has the authority or disciplinary authority to impose sanctions. Sanctions. On erring government employees ranging from demotion, fines, censure, suspension, or removal from office. So, una-muna, preventive. Yes. Tapos, pagka na-desisyonan, yun na. Meron ng penalties. At ang pinakamabigat, yun, removal from office. So, kaya niya yun. Yes, kaya niya yun. Pero after magdesisyon ata, pwede mo pang iakyat sa Sandigang Bayan. Ano ha? Or sa pinakamataas na sa Korte Suprema. Pero i-implement na. Of course. Hindi yung pwede yung parang maliban lang kung may ano yun, MR. MR ba yun? Motion for reconsideration. Sige. Tapos, number 4, meron din power, meron din siyang contempt power. May contempt din. Yes, it has a contempt power in accordance with the rules of court and under the same procedure and with the same penalties provided therein for anyone who will defy or refuse to comply with its order. Number 5, power to access bank accounts and records. Those may reklamo da. Kaya nga pati SALN kaya niyang halungkatin. So pwede niyang ipa-freeze yung yung mga mo, assets mo. Yes, and number 6, power against ill-gotten wealth. It has the power to investigate and initiate the proper action for the recovery of ill-gotten wealth. Kapaborito, RJ. Talagang talagang powerful yung isang ombudsman. Yes, powerful. Pero ilan bang miyembro diyan before yung parang sa Korte Suprema may mga justices, di ba? Yes. Diyan ilang kaya? Meron din sila, may ombudsman, second division, parang gano'n. Di ba every region mayroon? May regional ombudsman, parang gano'n. Oo. Tignan natin meron. Di ba kung minsan dito na nila inihaain sa natin, regional office. Meron din. Oo, meron din dito sa atin. Oo. So, ngayon, kapaborito. Pero siyang pinaka-boss. Of course, siyang pinaka-boss. Si I think isa lang yata to. Pero tulad ng sinasabi natin, after yung pagpili ng presidente, wala na siyang say dyan. Wala na siyang holdover or whatsoever na pwede niyang tanggalin. No more. Di ba? Ang presidente ang sinasabi ko. After na pumili, wala na. Wala na. Through impeachment na lang. Sino na ba to? So talagang yung powerful yung position na yan, ombudsman. Sabi ko nga kanina, walang nagawa yung mga petisyon ni na Senador Marcoleta. Actually, Senador Amy Marcos. Actually, noong nagkaroon din ng appearance si Marcoleta, Senador Marcoleta sa harap ng JBC, Judiciary and Bar Council. At question nga ni Senador Marcoleta, may mga pointers din siya doon. Yes, yung nomination ni Attorney Remulla, kasi nga doon sa insidente na nangyari na in-affirm niya yung statement na bend the law. Actually ito yun. Panoorin natin yung naganap na which is hindi po pwede. Naganap na kwan na yan, yung parang dialogue between Senador Marcoleta at saka yung isang justice. Pakinggan kasi sa parlance ng justice system, di ba? Tapos ito, tingnan natin, pakinggan natin kasi in-explain din ng isang kwan, yung chairman din ng JBC, I forgot the name but he's a justice. Ito po na yung naganap na kaganapan. I-play nga natin, engineer, yung number 2 na video natin. Yan. Number 2. May sound dito. Paki-play yung video.
Wait lang, tulungan kita. Ayan. Sige, dito ka. At, ito yan. Ito yun eh. Yun, Ayan, maasahan nagkagalaw yan na mabilis. Ayan na. At susubukan natin pabilisin ang proseso. Kasi nga, hindi naman ito lihim na sa atin. Alam na natin ang nangyari. Kaya pabibilisan natin ang konti. Sir, ano pong advantage na kayo po ay nakatutok din dun sa kasong ito dito po sa DOJ? Ano kasi yan eh, meron talagang relasyon ang ombudsman sa DOJ. Kasi nga, may memorandum of agreement yan, may kasunduan ang DOJ at Ombudsman's Office tungkol sa paglalatag ng kaso sa RTC na ang lalaganap dyan ay ang DOJ. Ito yung mga salary grade below 27. Ito yung mga pwedeng sige ng DOJ. Kaya tuloy-tuloy ang relationship na to. Tuloy-tuloy ito. At marahil ay gagawin pa ng ibang refinement para mas mabilis ang proseso. Sir, isa din po sa dalatnan niyo doon ay yung committee report po ng House on the confidential funds ni Vice President Sara. Marahil, dyan na yan eh. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ng report nila. At bubukutan din natin. Pag-aaralan at tatanungin natin yung mga may hawak nila yun. Mga may hawak at yung may tungkulin na hawakan ng mga kaso nila bago tayo dito. Meron pa ako na inaayos dito. Kakausapin ko rin yung mga tao doon. Pero officially, malamang Friday. Officially. Pero manunumpa na ako by Thursday. Kaya lang malam. Napagkasundo na kanina nung ako'y nasa Malacanang, ako gusto na presidente, ang Secretary Vida step in as officer in charge or acting secretary. Sir, you spoke to the President. Ano po, sir, yung mga instructions na binigay po niya sa inyo? Sabi na, yung accountability of public officers, pakabalagaan mo talaga. At hinahanap ng taong bayan niya. At ako naman siyempre, yun naman ang hinahanap ng trabaho. Yun ang aking hiningin trabaho sa kanya. Kaya nagkakasundo naman kami dyan sa bagay niya. At maraming pagka na kinakailangang gampanan para mapabuti natin ang takbo ng ating bansa. Sir, na nag-a-apply pa lang po kayo bilang ombudsman, marami na po mga kritiko, yung nagsasalita. Senator Ayn was saying na pag kayo po ay naupo, asahan na raw po ang mga kaso laban daw po sa mga Duterte at sa mga alyan ng Duterte. Alam niyo, nung naging DOJ Secretary ako, ang unang-unang kong pinanggal, weaponization ng batas. And it will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat. Wala rin kong sisinuhin. Ang trabaho ng ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika. Kaya, wala tayong sisinuhin dito. Pero yung DOJ policy na evaluate muna ang kaso para weed out yung mga nuisance cases, will be adapting the same ombudsman sa... Siyempre, dapat taas ang standard. Sabi ko nga, dapat mawala yung weaponization ng office. Dapat dyan talaga, hanapan ng ebidensya at yung ebidensya matibay. Para pag final na, ang idea natin dito iba yun. Actually, hindi naman iba. Alam ko na lahat ng abogado. Pag kumpleto ka sa ebidensya, at ang kaso ay nakamata nyo na kung paano gagampanan ng kaso, kung paano ihaharap sa husgado. Ang gusto natin mag-continuous trial para mabilis. At iiksiyan natin ang taktika ay susubukan natin maibsan, mabawasan yung mga taktika ng pagdidelay ng kaso. Kasi ang naging tendency na marami, didelay yung kaso, sabay sasabihin, they were denied the right to speedy trial. Hindi ko pwede yan. Dapat dito talaga yung benchmarking ng lahat ay magawa para bilisan natin ang trial ng kaso. Ayusin ang ebidensya para tuloy-tuloy ang takbo. And ano yan, pwede naman kausapin dyan ang makikipag-dialog ako dyan sa Sandigan Bayan para magkasundo naman sa bagay na ito. Kasi nga, ang justice system, dalawa yan, hindi naman DOJ lang yan o ombudsman eh. Ang isang parte niya talaga ang court system. Talaga pag-uusapan namin yan para hindi na manahig ang mga taktika para humaba ang mga kaso.
Okay. Si katutan at ating tanagagik so sa may palapag ng newly appointed ombudsman, Attorney Boying Rimulya, Crispin Boying Rimulya, at ating tanagagik ng si katoso inmarap bilang kaya rin nasama appointment na lato may appointment to inmarap sa rikabiyangan ng media at atanso paliwawa to ya gawon to no si katoso makairong. At dyan ipawil tayo at ating tanagagik at naringal timot man. So sa may kapaborito Jay. May before. May sangsangan at bautan ng Senator Marcolet at sa may justice si katoy imirong chairman na sa Judicial Bar and Council. Judicial and Bar Council. Yes, quick questionan to kasi aman lang so wala na ring nagawa, no? Pero tignan natin. Balikan po natin. Salik na ibalik kaya rin inasaren pakabatan pa imano malalapan ni Saray Manangan Tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan,
walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Judd Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lukaw. Paborito. Anjet Maluwad. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulit na ibali at ating tinagagig sa oras sila alas 8:12 sila at sa kabuwasan na agaw na Miyerkules. Siyempre kalop kantabi ni Sari Magturyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tansay Magturylingkor, Magturyon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Nagkaroman at sa may agaw na Martes sa tatong tanagagik pimawaitan so may appointment ng Attorney Boying Rimolya ya balon ombudsman. But before that tatong tanagagik inmarap ni the Judicial and Bar Council si Senador Marcoleta ya say kwanto kay questionan to so sa may nomination to ng Attorney Rimolya kapaborito ajay kay sa in kwanto diman when somebody affirms that the law can be bent that is inconsistent with the Constitution. Don't you think so? Kwanto sa may justice. And if you hear it from no less than the Secretary of Justice abrogating all of the cornerstones of our belief in ourselves, in our Constitution, then you still include him as an applicant to the Ombudsman? Somebody who will preside over the lives, the properties, and liberties of every citizen of this country. You take light of that, kwanto? Kasi manso di paran mo, di ba? In every decision niya gawon mo, wala man niya, di ba? Pangi akinoy. No ni bagaton, you can bend the law, di sarag mo sirin niya man decision na, di ba? Parang ganon yung dating. Yes. Ito question ni ito ngayon Marcoleta. yung naganap na paghaharap na yan kapaborito Ajay between Senador Marcoleta at saka yung justice na yan. Pakinggan po natin yung kanilang pag-uusap. Or demonstrate that of required legal acumen as well as adherence to the standards of probity befitting an ombudsman. Second, the Secretary's affirmation of the bending the law constitutes a violation of the Code of Professional Responsibility and Accountability. These two grounds, Mr. Justice, are not enough for the JBC to consider. Like this, we receive your complaint or opposition against Secretary Rimulya. We considered the reasons, but there were two issues yesterday. First was whether or not he is disqualified, and then doon ako pumasok sa, because he was not disqualified, he can be voted upon, pumasok na doon yung consideration of the merits of your complaint. Doon he was not able to get a unanimous vote. Pero hindi ko na masabi ko sino yung mga votante. But they considered the reasons you gave. Your two reasons were very important. We received them, we read them,
and we consider them. But how did you consider that? How did the council consider this sworn opposition? Ano yan? Nasa weight na ho yan. Nasa weight. Not sa qualification or disqualification, but on the weight na sa voting ng considered candidate, nandun na sa weight to yun. The members, majority are appointed by the president. They consider that it is, and they voted, the majority voted for him, so they did not give it much weight, or the opposition. Mr. Justice, one of the overarching principles that guided the creation of the 1987 Constitution is the desire to promote the rule of law, as is stated in our own preamble. Pag sinabi mo natin rule of law, this is the guiding post. When somebody affirms that sometimes we can bend the law, you or the JBC took that very lightly, Mr. Justice? No, Your Honor, we, in the interpretation of the law, we can be strict, or we can be, what do you call that? For example, in the interpretation of the Constitution, if you are a strict one, they call you an originalist. And if you want to adapt to the times, they call you are a believer of the living Constitution. We're not interpreting the Constitution, Mr. Justice. I'm asking you whether the rule of law is still the foundation of our Constitution. It is very much the foundation. When somebody affirms that the law can be bended, that is inconsistent with the Constitution. Don't you think so? Yes, I agree with that, but sometimes it depends upon the context of how it is used, the bending of the law, whether it is freely, if they are interpreting it liberally. Did you know how it was used, Mr. Justice? Yes, we were discussing whether or not restitution is a requirement for an applicant to be processed under the Witness Protection Program. And suddenly the Secretary of Justice insisted that one requirement is restitution. It is not there. And somebody suggested that sometimes the law should be bent. That was the context, Mr. Justice. I heard it, Your Honor. I saw it on And if you hear it from no less than the Secretary of Justice, abrogating all the cornerstones of our belief in ourselves, in our Constitution, then you still include him as an applicant to the Ombudsman. Somebody who will preside over the lives, the properties and liberties of every citizen of this country. You take light of that. The JBC will take light of that, Mr. Justice. The majority considered it as light. So the majority took light of the opposition of a senator of this republic, Mr. Justice. That is a fact, Your Honor. And 6 of them, based on their discretion, the opposition is not worth it. Is that it, Mr. Justice? There were six yes, excluding the Secretary himself, because he is also a member of the Judicial Bar Council. Because of his inclusion in the short list, Mr. Justice, will you favor amending further your rules? Yes, Your Honor. That would give a chance that all prospective nominees or applicants to the Ombudsman should already be subjected not to the JBC, but the Commission on Appointments. It's up to you, Your Honor. So a suggestion, Mr. Justice. But with respect, just thinking aloud, Mr. Justice. Yes, Your Honor. Yun, nakapaborito, punto by punto. Di ba? Yung argument. Kasi, di ba? Nabibigla na lang ako doon sa justice eh. Talagang di na siya makasagot kasi ganito yun. Pag mabalikan natin yung kung pang-ilan
si former Secretary of Justice Remulla sa mga aplikante na nakapasa sa desisyon ng GBC pang-apat ata panglima. Panglima. So Daudawit. Pero sila, ilan sila? Yung bilang mo. Six. Hindi, yung nag-apply. 17. 17. So, siguro ang sumasagot lang si Chief, sino yun? Sinong justice dating Associate Justice ng Supreme Court. So, siya yung pinaka-head nila siguro ng JBC. Yes. Pero siyempre, hindi niya kasi bun-bun yung pag-iisip at desisyon ng kanyang mga kasama. 6 pala sila? So, majority. Kaya yung sinasabi niyang majority sa kanila ang bumoto. Kaya nga naka-number 5 siya Pero doon sa number 1, di ba? Lahat sila, sigurado 'yon. So may dating din yung opposition that's ni, very questionable din Kapaborito RJ kasi bakit magsasubmit sila ng 5 pangalan or 7 pangalan? Samantalang magdidesisyon din sila kung sino ang number 1, number 2, number 3 hanggang number 7. So sana yung number 1 na lang. Sana kung sila rin ang nagdesisyon at nagbotohan kung sino ang number 1, yun na lang sana ang number 1. Dahil parang walang bahid yun Yes. Kasi kaya naging number 5 si Secretary Remulla siguro, sa aking opinion, ay dahil doon sa insak lang. Yes, reklamo kontra si Kato ng Secretary Remulla. So may nagawa din yon. Kasi hindi niya nakuha yung pinakamataas. Yes. Ang problema kasi, ngayon Kapaborito RJ, bakit kailangan mag-submit ng 7 pangalan na ang pipili ay ang Pangulo ng Pilipinas. Na hinasa na yung sinapit dala. Yes. So sana tama from the very beginning, from the very beginning, bago pa may appointment na lumabas, alam na ng taong bayan, alam na ng buong Pilipinas. Even sa buong mundo, alam na ng buong mundo. Kahit anong mangyari, parang gano'n. Na kahit anong mangyari, siya ang pipiliin ng Pangulo. So it's useless. Sabi ko, walang kwenta yung Judicial and Bar Council. So yung imagine mag-i-interview kayo ng 17 aplikante. Tapos sapitan nyo into 7. And then yung 7 sasubmit nyo sa Pangulo. Dapat at siya magde-decide. Yung number 1 na lang. Ano pang rule ninyo? Ba't kayo pa nandyan? Hindi rin palang masusunod yung inyong desisyon. So sana wala na rin yung yung numbering. Yes. Ito yung mga nasala, lahat sila number 1. 'Di ba? Anong saysay nung walang saysay. May top na chair na napili ninyo. It's useless. So ano to? It's alam mo, perdisyon ng kwarta ng taong bayan. Imagine magbubuo kayo diyan ng Judicial and Bar Council. Ito sa mga nakikinig kayo ng gobyerno. Ito yung proseso lang po yung tinatalakay natin. Wala naman tayong masamang tinapay kay Secretary Remulla. Kaya lang yung proseso ay na ang pinag-usapan kasi magiging eye-opener din ito. Isa rin itong ngayon nalalaman na ninyo kung paano yung pagpili. Di ba? So lahat tayo aware. Kaya nga may punto din yung mga pinuntuhan ni Secretary Marcolita about doon sa kaya kung dumaan na lang sa Committee on Appointment. Kasi pinag-uusapan natin. Kasi titingnan doon yung lahat na educational attainment, lahat na. Kasi ang pinag-uusapan natin dito yung pagpapatupad ng batas. Partiality wala daw. Kaya kung ang magpapatupad ng batas siwawi so dalanto, hindi siyempre yung batas natin man siwawi mo. Parang ganon yung liknaan balay. So kailangan aware tayo sa mga nangyayari. So alam ko Kapaborito Joseph na lahat ng mga nakikinig hindi lang makapagsalita, meron na silang kanyang-kanyang liknaan opinion patungkol dito. Parang alam mo, actually, question din yan ni Senadora Aimee. Gusto niyang questionin yung functions, duties and responsibilities ng Judicial and Bar Council. Bakit kasi aanim lang sila? Ano yung composition nila? Sino sila? Mga former justices. Former justices. One is
the Secretary of Justice as part of the Judicial and Bar Council. Pero ano siya, parang hindi siya sumali doon. Kasi siya yung nominee kasi. Nominee. Kaya, so naging 6 na lang. Pero dapat pa rin may representative from DOJ as part ng Judicial and Bar Council. Not him. Pero siyempre, part ng DOJ. So sinong nag-represent? Wala. So 6 na lang. Part ng DOJ, siyempre sa pilihan to. May secretary to. So JBC, sino pa yung 6? Hindi na sinabi kung sino. Isa pa is yung presidente ng IBP, Integrated Bar of the Philippines. Isa yan. Tapos yung mga iba na mga former justices or justices of the Supreme Court, sa Bigang Bayan, ganon. Kaya sabi ko, kapaborito RJ, lahat na ata. Maganda na rin siguro na tanggalin na lang natin yung Judicial and Bar Council. Hindi, kasi ganito yon. It will apply also doon sa mga promotion. Ibaba natin. Sa promotion na may empleyado, parang ganoon. Ito si Katigabay ng busta na. Hindi ilusot tayo. Ilusot tayo. Parang ganoon. Hindi ko in general. Di ba? Pati sa mga pati sa edukasyon. Di ba? Yung promotion. Hindi si Katigabay nun in request nun kinta na. Ito. Di ba parang ganoon pa? Alam mo yung nagigets mo yung gusto kong sabihin. Para mas maintindihan pa natin. Kung may point ba yung appointment ni Justice Secretary Rimulya as ombudsman. Isa rin sa Secretary Marlangmat y abogado, kapaborito RJ, si Atty. Topacio. Nyamot, so sa may kintunatan. Reaction to Mat. Liknaan to. Ito, ano lang. Satan, so appointment ng Justice Secretary Rimulya as ombudsman. Kasi before may plea, ang nakikita nila kasi, ito, sabihin natin, connection. Di ba? Sa taas. Yes. Parang ganoon. Kasi ang nakikita ng iba, may malalim pang dahilan kung bakit andyan sa ombudsman ngayon si Secretary Rimulya. Pero pakinggan muna natin yung lignaan ng Atty. Topacio. Ito po ang kanyang naging alam niyo, unang-una, kita niyo ba, sino ba yung naging ombudsman? Ang unang-unang ombudsman, Conrado Vasquez. Yan ay retired Court of Appeals Justice. Ibig sabihin, hindi siya politiko. Kasi ang inuusig, ang iniimbestigahan ng ombudsman, mga politiko. Sino sumunod? Si Aniano Desierto, hindi rin politiko. Si Conchita Carpio Morales, bagamat may mga kengkoy siyang ginawa kasi kamping-kampi siya kay Noynoy. Can you imagine sa 44, nagdemanda kami. 44 counts of homicide through reckless imprudence. Ang dinimanda niya kay Noynoy para masabi lang na dinimanda. Graft sa usurpation. Pero at least retired justice. Si Martinez, retired na justice, di ba? Pa-retire pa lang, inuha sa judiciary. Ibig sabihin, may judicial temperament, neutral, hindi politiko. Walang ombudsman na naging politiko. Walang ombudsman na politiko. So, galing sila lahat sa judiciary para ma-maintain natin yung impartiality. Ngayon, ito yung deep story, deep reason behind. Yan. Kasi, sa ngayon, mayroon pong statement si DOJ Secretary Rimulya na titignan niya, bubuklatin niya, kapaborito RJ, yung kaso ni Vice President Sara Duterte. Bubuklatin natin, pag-aaralan at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Ito po yung naging statement dyan ni Attorney Secretary Rimulya patungkol dyan. Ombudsman na? Oo, ombudsman. Hindi pa, no po? Hindi pa, magkukuan pa siyang although nagsamba na siya kay Presidente Marcos, siguro kailan ba siya formal na uupo? So automatic. Tomorrow yata, Thursday, formal siya uupo. So ngayon, secretary pa rin. Secretary pa rin. Habang inaayos na yung kanyang papeles. Okay. So ito po yung mga naging statement ni Secretary Jesus Crispin Rimulya na nang siya tanungin ng mga kabaro natin kapaborito RJ at natanong nga rin yan. At mukhang ang unang job niya
nagagampanan niya sa ombudsman. Ito na nga, pakinggan po natin. Play natin kapaborito, Nick, yung susunod kay Attorney Topacio. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At bubuklatin natin. Pag-aaralan at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Mga may hawak at yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yun bago tayo dumating. Ayun. Yun, tanong ka paborito, RJ. So, sabi nila ngayon, so ang first battle, order of battle is to review yung kaso ni Vice President Sara Duterte. So, parang kung marirecall ko, tama yung parang prediction at sinabi na ni Senador Amy Marcos, kung maalala mo. Oh! 'Di ba? May naalala ko. Meron ng statement doon si Senador Amy Marcos. Patungo sa mga parang mayroon ano yung plan A, plan B, parang yes, ba plan A, plan B. Kasi hindi... Oo, sinabi niya yan, maalala ko. Oo. Noong diba? 2023, kung maalala pa natin, kapaborito RJ, nag-initiate po sila ng People's Initiative sa Congress. Agauntan kapaborito RJ, yung nagbigay sila ng kunwari AX tupad in the guise of 777. Oo, in the guise of giving yan yung unang awards. Expose ni Mayor Magalong. Yes, in the guise of giving tulong sa mga tao, pero magsisignature ka. Yun pala yung signature na yon gagamitin na dyan sa People's Initiative. Hindi nagmamaterialize yon. So, failed yon. Ngayon, ang pinupuntuhan nila ngayon kapaborito RJ, dadlik na anda, aray umbali kapaborito RJ. Pangalawa pa yung sunod-sunod mo na, impeachment. Yes, first pa yan. Kasi bakit nila ginagawa yon? People's Initiative, because they wanted to stay in power. Kasi pag naamindahan yung Constitution, they will stay in power. Magkakaroon ng Prime Minister, magkakaroon ng President. Agauntan kapaborito RJ. Pero hindi nga nagmaterialize yun. So, para mawala yung tinik sa kanilang lalamunan, kasi mayroong tayong Vice President, agauntan kapaborito RJ, ang ginawa ngayon, nagkaroon ulit ng pangalawa na move is to impeach the Vice President. Oh. At kaakibat niyan ang hindi na naman nagmaterialize. Ang kaakibat niyan ang pagpapadala sa dahig ng dating presidente. Pero yung impeachment, luckily, kapaborito RJ, babuti na lang, hindi rin nagmaterialize. So, pangatlo ngayon na parang gumigiba, tumitibag sa pader, itong corruption on flood control projects. Pero ang problema na naman kapaborito RJ, bakit nakafocus doon sa mga panahon na iba ang presidente? Ang presidente dati, noon. Bakit hindi nakasentro sa ngayon? Iyon ang tanong nila, Lignay Valley kasi mukhang ang takbo ng investigation ng ICC doon sa 2020 panahon na dating administration. At bakit tinatanong nila ngayon, how about yung 2022 at 2025? Yun ngayon ang tanong nila. So, mukhang hindi rin sila hindi rin nila natitibag yung issue ngayon. So, number 4 ito na ngayon. Phase 4 na sinasabi ni Ate Aimee, yung ombudsman. Kaya ito na, isang kaalyado po nila ang naupo ngayon as ombudsman at for the first time, kapaborito RJ, isang politician ang naupo po dyan. Ito yung mga behind the story na sinasabi po nila na gumugulo sa kaisipan ng taong bayan sa kanilang liknaan at ating tanagagig. And actually, even the Iglesia ni Cristo, kapaborito RJ, meron din silang statement. May pahayag yung tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo at mayroon silang panawagan sa kasalukuyang administrasyon. Mamaya mapapakinggan po natin yan dito sa ating Lignay Valley
Pero magano labat, wadyan ni Ripigaran pakabatan pa imano, malala po ni Edsaray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sonata. Son, ang puta-putang Iren Informasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916
0917-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Likna ay bali at ating talagagik. Alas 8:41 la. Siyempre, Call of Cantabene, sari magturiran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tanda sa magturilingkor, magturiran ka paborito, Joseph Canilang Bacani. Babati muna tayo at basahin muna natin yung mga reactions po nila mga kapaborito. Good morning kay Madam Lynn Coronel. Kay Sir Joey Di Guzman, good morning. Again, dukoy yung baga to. Paano to ya? Correct, si Justice Secretary Rimulya. Pwede gawing condition na bago mabigyan ng witness protection sa ilalim ng Batas Republic Act No. 6981 o Witness Protection Law, return muna ang mga nakaw yaman o pera na nakuha unjustifiably and unconscionably. Accordingly, even if admitted to the program, a witness cannot automatically be given protection. A condition prior to providing him her protection is for him her to sign a memorandum of agreement. Section 5 of Republic Act number 6981 clearly provides, before the witness shall be provided protection under the Act, the witness shall execute a memorandum of agreement which shall set forth his responsibilities, including, among others, XXX, to comply with legal obligations and civil judgments. Hindi po triple X yan, ha? Okay. Ibig sabihin, may na-omit ng words doon, ha? Under Article 1157 of the Civil Code, the sources of obligations are law, contracts, quasi-contracts, delict, and quasi-delict. The and between delict and quasi-delict means that any of those enumerated can be the source of obligation. Kanton. The legal obligation to return money obtained or given without just or legal ground or as a result of graft and corruption falls under the law. Article 22 of the Civil Code provides that every person who, through an act of performance by another or any other means, acquires or comes into possession of something at the expense of the latter without just or legal ground, shall return the same to him. Article 23 provides that even when an act or event causing damage to another's property was not due to the fault or negligence of the defendant, the latter shall be liable for indemnity if through the act or event he was benefited. Sa kwantunatan, nemo cum alterius detrimento local pletare protest. Uy, sabi, ano ibig sabihin niya? Ayaman kuno, so
doctrine of unjust enrichment. A person shall not be allowed to profit or enrich himself inequitably or at another's expense. There is unjust enrichment when a person unjustly retains a benefit to the loss of another, or when a person retains money or property of another against the fundamental principles of justice, equity, and good conscience. This is under Republic versus Balukanug, GR number 163794, November 28, 2008. Indeed, kanto ando kaya so reaction to nan basa mi simple pero before tuloy mo para nataltalusan na sa renderengal na tumbukyo. Kaya nga sinabi niya na correct si Secretary Remulla, yan yung issue na tungkol sa restitution. Saka yung ilalagay sa yun? Witness Protection Program. Si Diskaya yan So kasi nilalagay ni ni Marcoleta sa Witness Protection Program. Kaya sinasite ng ating listener. Yung ito tinako may file mo. Ikarkatakatanoy. So yan na yun. Sige, tuloy mo. Para natumbok na sa dumarangal tayo. So indeed, our Supreme Court said that the rule against unjust enrichment is basic in every legal system, and that even in the absence of a statute, it must be followed under the general principle that one person may not enrich himself at the expense of another. This is in the case of Pacific Merchandising versus Consolacion Insurance, GR number L-30204, October 29, 1976. At sapagkat they will enter into a memorandum of agreement, kontrata yan. Hence, another source of obligation, namely contract under Article 1157 of the Civil Code. Talagang ipinaliwanag ka. Sige, tuloy mo. Nag-research si Sir. Consequently, according to Article 1306 of the Civil Code, the contracting parties may establish such stipulations, clauses, terms, and conditions as they may deem convenient, provided they are not contrary to law, morals, good customs, public order, or public policy. So kung pumirma yung mga applicant sa MOA na ginagawang condition na balik nila yung lahat ng kanilang nakuhang pera, dapat niyang tuparin yon. Hindi naman contrary to law, morals, good customs, public order, and public policy yung condition. Kanto. Hindi mandatory requisite ang may court proceeding. Ang may court proceeding muna bago mag-restitution. Sabi ng batas, mag-comply sa legal obligation and civil judgment. Magkahiwalay ang legal obligation sa civil judgment. The end between legal obligation and civil judgment means that any of the two enumerated can be the basis of the compliance. Katulantian Sabi rin ng batas, contracts are perfected by mere consent, and from that moment, the parties are bound not only to the fulfillment of what has been expressly stipulated, but also to all the consequences which, according to their nature, may be in keeping with good faith, usage, and law. Article 1315 ng Civil Code. Accordingly, the Memorandum of Agreement can provide that prior to being extended protection, the applicants upon the signing of the MOA must comply with their legal obligations to return what they have received or given inequitably against good conscience and or without just or legal grounds as a result of the flood program scandal. Tama. Si Justice Secretary Remulla, hindi lang moral obligation, legal obligation pa, malinaw. From Dean Mel Santa Maria. Oh. Okay. Sa ikwento ni, tanay, pigara yung reaction sa ng Sir Joey Di Guzman Quinto. Many lawyers says, tama si SOJ. May binanggit siya talaga itong fanatic na kanto kasi sa isang pamilya lang ito naglilingkod kanto. Ganyan din during the time of the former president, kaya huwag silang mag-complain kanto ng Sir Joey Di Guzman
Quinto, si Katutan Sulik na Antumat, ha? Pero siyempre, pag isyong pinag-uusapan, meron kasing nabanggit doon sa issue na nire-reklamo. Kasi, kasi, dyan argumentuan, punto anda ka eh. At sa amin iba kami. Yung nga sabi, bintalo. Yun lang. Sinakyan niya yun. Parang doon lang Doon pinuntosan ni Senador Marcoleta yung bend the law. Pero yung sinasabi ni Justice Secretary about doon sa issue ng Witness Protection Program, very well said, di ba? Talagang yun, reaksyon ng ating tagapagsalita. Kung yun ang sinasabi ng batas. Pero ang question lang kasi doon sa bend the law. Why do we have to bend the law? Pagka sinabi mo yun, wala. So, siguro nasa ano na yan, pagpapaliwanag. Siguro, yun lang ang nagamit. Hindi naman natin masasabing parang expression lang. Meron kang ibig sabihin, pero hindi pa pwede eh. Di ba? Nasabihin mo yun. Di ba? Lalo na, ikaw ang magdidesisyon. Decision making yan eh. Kung napakinggan nyo kanina. Batas is batas. Yes, kung napakinggan nyo kanina yung usapan ni Senador Marcoleta sa ni former Associate Justice. Walang masabi si walang masabi si former Associate Justice sa Supreme Court eh. Kasi former na yun ha. Abogado din si di ba? Yes. Si Marcoleta. Pareha sila. Kasi parang nasa nasa korte. Ay, so sila. Sige. So, kay Sir Bernard Masawi, good morning. Thank you sa mga reaksyon ninyo, mga na-inject ninyong mga ganyan. It will help, 'di ba? Para sa pagpapaliwanag sa taong bayan. Kaya nga na ibali ito. Kasi 'di ba, alam niyo kayong mga tagapakinig namin, may kanya-kanya tayong opinion eh. Kayong opinion. Na sometimes makapangiiter na kalinawan at sara may issue. Yes. Tatalakayan to. So, you are much welcome, mga sirs. Okay. Kay Madam Lynn Cornell, good morning. At ito naman po yung panawagan ng Iglesia ni Cristo na binasa po ng kanilang spokesperson. Narito po ang naging pahayag. Po ninyo na basahin ko na. Ito pong statement ng Iglesia ni Cristo galing po sa tagapamahalang pangkalahatan kapatid na Eduardo V. Manalo. Pahayag ng Iglesia ni Cristo tungkol sa mga investigasyon ng malawakang katiwalian sa mga flood control projects. Ang Iglesia ni Cristo ay payapang nagmamasid sa kasalukuyang nagaganap sa Pilipinas, kalakip ang pananalangin sa Diyos na sana ang makapamayani sa ating bansa ay ang kapayapaan at katarungan. Ang mga pagtatalo-talo at pag-aalitan na ibinunga ng malaking iskandalo ng katiwalian sa libu-libong flood control projects ng kasalukuyang administrasyon at ang mga pag-aawayang pampolitika ang dahilan ng mga kaguluhan ngayon sa ating bansa. Nakita namin ang ginawang hakbang ng pamahalaan sa layuning alamin ang punot dulo ng mga napaulat na mga anomalya sa mga nasabing proyekto. Bukod sa sinimulang mga pagdinig tungkol dito ng Kamara at Senado, ay itinatag din ng Independent Commission for Infrastructure, ICI. Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lamang sa magiging resulta nito na dapat ay totohanan at mapagtitiwalaan, kundi kung paano ito maisasagawa ng walang pag-aalilangan. Gaya ng nararapat, kailangang mapanagot ang pinakaugat ng mga pagnanakaw ng daan-daang bilyong piso sa kaban ng bayan sa panahon pa naman ng paghihirap ng mga mamamayan. Ito ay para mailapat ang katarungan at harinaway upang hindi na tularan pa ng iba. Subalit, hindi ito magagawa kung ititigil na ang investigasyon ng Senado gaya ng napapabalitang gagawin ng liderato nito dahil sa hindi malinaw na dahilan. Gayun din, hindi rin makatutulong ang investigasyon ng ICI sa palihim nitong pag-iimbestiga. Ano pat anuman ang maging resulta nito ay posibleng hindi maging katanggap-tanggap sa mga mamamayan at makadagdag lamang sa nagaganap na kaguluhan at kawalang katiyakan. Kailangang bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig sa isinasagawang investigasyon. Naniniwala kami na para magkaroon ng kapayapaan, kailangang patuloy na imbestigahan ang malawakang katiwaliang iyon at isagawa ng may transparency at walang kinikilingan o pinagtatakpan. Isa itong kahayagan ng sinseridad ng mga kinauukulan. Nakalagda po ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
Si katutan at ating tanagagik so palapag nasa Iglesia ni Cristo, kaukulan may managot. Tsaka, kaukulan may positive result. Yes, yung investigasyon sa katiwaliang yan at sana yung investigation ng ICI transparent. At ang Senado magpatuloy sa kanyang ginagawang investigation. Pero parang nakikita natin, wala rin unaapalta lah. Kasi sa problema, sana hindi mapolitika. Oo, kasi 'di ba, ay socialist. Pag naging obvious 'yan na napupolitika, I don't know. Wala na. Anong so palabas lang. Kumbaga parang magiging palabas lang 'yan. Nako. Ang reaksyon naman ni Brother Manny, sabi niya, "Good day, bro. If you notice, in some countries like France, China, other European countries, iba yung kanilang criminal justice system. Meron silang presumption of guilt. Na kung ang ibig sabihin, kapag kayo gumawa ng crime, if you did a crime, arrested and kulong ka kaagad. And then prove your innocence later in court. Baliktad. Dito naman, presumptions of innocence. In the Philippines, ito ang sabi naman niya, in the Philippines, it is presumption of innocence. A person accused has more than 37 plus rights. The accuser must prove its guilt, and because of that, di sila takot magnakaw kasi they can circumvent the law through their dikampanilyang mga lawyers. Sa yung kayamanan. Siyempre. With their kayamanan, they can choose all the campanilian lawyers. So, gawin mo dito yung presumption of guilt. Tignan mo, if may gagawa pa ng corruption, may 10% opinion. Dapat sila yung pahirapan, na sabihin nila hindi ako guilty. Pero ang nangyayari, once accused, kulong dapat. Yes. At sabihin mo, hindi ako guilty. At bibigyan din siya ng pagkakataon a day in court, kapabri RJ, to prove his innocence. Pero kulong na siya dapat. Pero yan, daming atakbo pa sila sa ibang bansa human rights. Atakbo sa ibang bansa. Wala na. Tapos biglang nag-resign. Ala na. Ano na mangyayari doon? May repatriation ba doon? Wala. Wala. Pagka ganyan kasi, di ba? Alam mo kasi kapag ang daming susunod sa kanilang mga yapak. Hindi lang yan. Pag ganyang naliligtas sila at hindi sila ang repercussion ng kapabrito RJ, ang repercussion nito Siyempre pag accused na sila, manggawa maalari pulaing para hindi ma-freeze yung properties nila, hindi ma-freeze yung wealth nila, at magawa pa nilang kung ano man yung sakali. Just in case. Talagang ninakaw nila. Just in case lang naman. Ninakaw nila talaga yung pera. Magagawa na nila ng paraan ngayon kasi hindi pa sila nakakulong. At liberty pa rin sila. Sinasabi mo, matik. Nagawin nila yung mga remedyo para hindi mabawi yung kanilang magagamit kayamanan. Magagamit pa nila in their defense. Pero alam mo, Pilipino tayo Matinik tayo yung presumption of innocence. Saka kasi karamihan Los Buenos, maganda nga, balik rin natin. Dapat. Hindi na yung presumption of innocence, presumption of guilt kaagad. Saka ito kapaborito, ito open book to. Ay matitinik tayo. Alam na nila yung kung mga ganyang gumagawa ng mga ganyan. Di ba? Yung mga kayamanan nila. Hindi nakapangalan sa kanilang mga yan. Di ba? Maprisman ito, mayroon pa ito. Di ba? Kasi mga nakapangalan sa iba. Ang mga yan. Meron ngayon, di ba? Maraming properties. Meron akong kakilala ganyan. Di ba? Mayroon tayong batas na hindi ka dapat sumobra sa ganito na pag-ari mo. Marami siyang lupa, marami siyang properties, marami siyang mga pukok, pero hindi nakapangalan sa kanya. Meron siyang dami. Sobra na halimbawa, pangalan niya sa katulong niya, pero siyempre alam naman ng katulong niya na hindi sa kanya yon. Papangalan sa kanya. May return sa, pangalan sa driver. Kasi para hindi mag-appear doon sa kanyang salin. May kilala akong ganun. Diba? Nakapangalan sa'yo. Sa iba, pati yung papeles. Sa iba, Pero
bininta mo na sa akin, wala lang date. Kasi once na ikinyay, kakarinan tula, pirma mo. Meron ako yan. Di ba? Parang ganon. Local chief executive yan. Ganon yun? Merong ganon. Nakapangalan sa iba't ibang tao para hindi makapir sa kanyang salin. Plus of course, hindi siya rin siya makakusahan na ganito, ganyan. Nako. Diba? Kanya-kanya. So sabi nga natin, there are many ways to skin a cat. Pero kahit magaganda yung mga batas natin, pero matitinig ang tao eh. Tuwi daw kayo sa mga ginagawa ninyo. Pag humaplos na ang kapalaran, hindi nyo na yan maiwasan. Yun yung batas na hindi natin maiiwasan. Yun ang hindi mo mabibend. At hindi mo yun mabibend, hindi mo rin yun mabibili. Walang kwenta yung milyon at bilyon mo kapag ka nandun ka na sa kanyang harapan. Pero ang kapulay malam yung oras ay atatang tanagagig. Meron na akong nabasa eh. Sige, singit mo. Singit ko lang ha. Yung nakapost sa atin sa reaction ni Archbishop Soc Villegas. Ano ba yung sinasabi niya rito? Wish ko lang po sana bago ako mamatay mauna na yung mga kurap. Pero pinagdadasal ko naman na kahit mauna sila, sana bago sila tumawid sa kabilang buhay, sana makapagsisi sila at makapagbago. Habang may time. Ay, congratulations Jerome Antinorio. Ano ka? Pinili kang ng hermandad na isa kang mabuting tao. Ano yun? Tinitik siyang ganun eh. Jerome, anyway, congratulations. Tignan ko nga yung tinitext niya kasi meron siyang parang nagagalit na siya eh. Pinili ata ng hermandad na congratulations to Mr. Jerome Antinorio, the most outstanding Hermandad Association. Ano yun? Parang kulang kasi. Naging hermandad siya o siya yung pinili ng hermandad? Baka siya yung, ikaw bang presidente ng hermandad? O kaya pinili siya. May mga ganong award, di ba? Sa isang barangay. Yes. So, linawin mo, Sir Jerome. Congratulations, ha? Apino ka pala malam, yung oras eta, ang tanagagig, tabi na susunod kagad ang number 1 ni kapaborito, Joey Baby. Akalupakan tabi lalangula sa rin magturiran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magturin kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Habol ko lang, hello, good morning sa mga single ladies sa Barangay Basing at sa mga taga Barangay Balugo, good morning. Magandang umaga po sa inyo, ha? Kantabay team on the technical side, mga kapaborito, the only one sa alanlanag at puso ng Madam Charis, Engineer Richard Nixon Dakal Manaya. Kaya po bukas, mga kapaborito, dito lamang sa number 1 pop music station ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan, Paborito! Nanglan iray nanduruman lignaan na bali. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na bali. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw.